Hello guys, good evening. So, dito ako ngayon sa may Ortigas. Ito yung scoop ko ngayon. So ito yung pinaka mahirap pagdating sa renovation, yung mga chipping work tulad niya. So yan ay ginagrinder ko ngayon. So ito mahaba-haba. Dito siya kukuha dito sa may existing outlet. So nangyari kasi rito renovation. So dati dito kasi may mga table dito, may mga power supply dyan. So nabago yung binaklas siya. So nabago yung layout. So bali itong dalawang outlet na to, so rewiring, then doon na rin siya kukuha. Kaya mangyayari, no choice kundi chipping work. So yun talaga yung pinakamabigat-bigat na trabaho rito pagdating sa renovation, pagdating sa mga electrical. So, hindi maiwasan ng pagpakpak ng wall para may daan yung mga bagong linya. Ayan, dito malinis na sa area. So dito naman yung mga ceiling installer. Ayan. So nagli-layout na sila para makapag-hanger na rin sa kanilang mga install na ceiling. Medyo malaki-laki pong trabaho. So ginagrinder ko lang muna siya. Tapusin ko lang siya mag-grinder, then bukas naman siya chippingin. So madali lang naman siya chippingin, gawa ng may gamit naman akong chipping gun. So madali lang yun. Ang importante, mag-grinder lang muna para yung pagbakbak, pag-chipping, so maganda yung hindi sa basag-basag. So hindi lalaki yung damage niya kung saan lang doon sa may nag-grinder. So start mo lang ngayon. Grinder lang. So ngayon i-chipping na kami ngayon. So mabilis lang siya. Paggamit talaga ay chipping gun. So hindi natin may pakita yung kung paano natin siya chippingin. Gawa ng sobrang ingay niyan. So konti na lang. So konti na lang. Halos mga 4 meters na lang. Bumababa na din yung chipping. So after naman yan, piping layout and then wiring. So lalagay na rin ako dyan ng pinalitan ko na yung lumang utility box. So napalitan na natin ng bago yan. Dito na naman tayo. At ang scoop ngayon ay wiring. So linya ko para sa supply ng dalawang circuito ng outlet. So nilulusot na rin sa panel box, circuit breaker. Ito na yung nalinyahan ko, piping yan. So napasukan ko na ng wire yung PVC na yan, patakan ko din kanina. So lulusot ko na dito sa circuit breaker panel board. Yan. So dalawang circuito yan, dalawang set na wire. So, medyo kita yung yung papunta dito sa box. Gawa ng dating may mga linya na. Ayan. So ito malaking pipe. Ito na yung para sa feeder line nya. So ito namang isang PVC nito, supply ng aircon dito. So ito yung lulusot ko ngayon. Dalawang set na power supply ng outlet.
Let's go. Ating gamitan ng male adapter. Ito na yung pagkakulit niya sa panel box. Ano lang, sikip lang dito sa lulusutan niya. Dahil may mga wire na rin siya. Ito yung wire. Ito ay medyo pusisi yung palusutan. Yun, lusot din. So ito pa lang naman yan. May lusot ko lang yung mga wire. Nandito na yung at least nandito na siya sa pinaka-panel box. So start nito, may mga outlet na pinaka-finish na yung mga pinto. Panalagyan na ng mga outlet. So bago ko ito itatap dito sa breaker niya para mabigyan na ng power supply. So ito na yung pipe na ilusot ko na. Ayun na. So ganito lang yan. Bagsak lang dito yung wire. So mahuli na yung termination yan. So susunod ko naman dyan ay lightings. Kulang pa ako ng wire para dito sa mga ilaw. 3 linyada yan. So 4 na fixture. Dito 5. Medyo mahaba kasi rito. Kasi may maliit dito na kwarto. So bali 3 linyada to. Dito rin naman. So nagsisiling pa lang sila. Ayan, nakapurma na yung siling nila. So malawak-lawak pa kaya medyo matagal pa to. Matagal pang trabaho. So at least yung iba kong linya sa outlet. So nakaabang na ako. Yan. So ganyan lang muna yan. Saka na ang termination yan. Bangkong outlet. Diba? So dito may abang din akong outlet sa kakaroon sila dyan ng table. Meeting area. Yan, outlet kaya. Maraming salamat sa panonood ng aking mga video. Please subscribe, like and share. Silip muna tayo dito sa mga magagandang ilaw dito sa building. Yan. Kada pagmasdan ng mga ilaw sa building. Yan yung pizza Shangri-La Hotel. Bye.